grabe. Nasa yun. Sakit na oh. Hintayin natin na mag-blue siya. May nakaabang na sa taas. Wala, GG. Wala na to. Takbo Joe. Nahabol niya yung ano GG. Nahabol pa. Walang joke. Wala na to. Walang pag-asa. Lalo na ito kamala sa circle. Ayun, may tumatakbo no. Ayun, patay mo na lang. Bumapa. Oh, tuluyan po. Sasay. Aray! Nakatay. Dulan ba?